18 ng Marso, Miyerkules, sa 3rd linggo ng Kwaresma. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag niyong akalain na naparito ako para pawalang bisa ang batas at mga propeta. Naparito ako hindi para magpawalang bisa kundi upang magbigay kaganapan. At talagang sinasabi ko sa inyo, habang hindi nababago ang langit at lupa, hindi mababago ni isang kudlit o kuwit ng batas, lahat ay matutupad. Kung may lumabag sa pinakamaliit na ipinag-uutos ng batas at magturo ng ganoon sa mga tao, ituturing din siyang pinakamaliit sa kaharian ng langit. Ngunit kung may magsagawa at magturo ng mga ito sa mga tao, magiging dakila siya sa kaharian ng langit." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, ngunit kung may magsasagawa at magturo ng mga ito sa mga tao, magiging dakila siya sa kaharian ng langit. Ang tao, hanggat maaari, ang hanap lagi ay kadakilaan, ngunit ang hindi niya batid ay ang tunay na kahulugan nito. Kabaliktaran sa mga panuntunan ni Jesus ang kasiyahang hanap ng karamihan. Mas ninanais nilang sundin ang kanilang kagustuhan, kahit labag ito sa utos ng Diyos. Ang dahilan nila, maliit na bagay lang naman yun. Ang impluwensyang dala ng ganitong pananaw ang dahilan ng pagkakasala ng iba. Kaya dapat, mas maging tapat tayo hanggang sa pinakamaliit na bahagi ng batas. Pagsasagawa, biyay ka ba? Kawawa ka naman kung bad influence ka dahil sa pagsasawalang halaga mo sa maliliit na bahagi ng batas ng Diyos. May panahon pa para magbalik loob at baguhin mo ang mga maling pananaw sa pananampalataya. Maaari ka pang maging dakila sa kaharian ng langit sa biyaya ng Diyos.